Samahan niyo ako magsangag. Nagsasangag ako ng kanin, bahaw. Ayan, yung kanin na isasangag ko. Para sa almusal. Tapos magpiprito ako ng sapsap na tuyo. Magsasangag ako ng kanin ngayon. Pagkatas natin magprito ng tuyo, ayan, sapsap na tuyo. Itatakinin. Babawasan natin yung mantika, guys. Kasi mag-prito ka na magigisa ako ng sardinas. Nabawasan na natin yung mantika. Buksan ulit natin yung apoy. Takas ay sibuyas. O syempre, bubuhos natin ang mega sardines.
nating lulutuin ay sinangag. Makikita yung nakadto ko. Natin lagyan ng asin, no? Konti lang. So, ayan guys, tapos na tayong mag-sangag ng kanin, tapos magprito ng sapsap na tuyo at mag-isa ng sardinas na. ng sardinas. Siyempre, sasabayan natin yan ng kape. Ayan, bumili na ako ng maraming kape. Sana naman sa taga-greatest. Magbigay naman kayo. Beke ni men. Ayan, bumili na ako ng isang Thai. Sa pagkakataon na to guys, yung dalaga ko yung magtitimpla ng kape.